The Ar-Arako Konsal Saluyot Ilocano Entertainment Show. Yes! Hello, mahal! Kumusta kayo amin? Hello, mahal! Hello mahal, sa tintihayan mo kailiw ko, para tarakop mo sakay ko ba ang malagip mo, di turong lugar nga ayan ko, di ako aniyan nga iliw ko, kapag kaunday ang panawin na kaawan ko, sakay ko ba tanaraksak tuti bang ayenta nudong ten di tempo. Hello mahal, kumusta ka? Kabayang na ini adida nagkita, sakay ko ba hayat kutang sublikan, kapunong pabaruhin ka di ayat na keltan. Awang monitor ni nakabsod. Nagsabog kenayat ay pa'y tigasan, nagbunga na iliw dato kenriga, awan laeng mauray ko nga ikaasim kaniya, nudilaing talang ang mga mabubuya, malibot pa'y ibisi katay pimanaw, binil bilang kutibet sa tinginal daw, sa nga pulo ketalong iti mabilang iti mayo, simang petabyak kong emsyak lilibat mo, alam bibigyan man isyak metadaini, kaini inay ayat syado akarkari, agsangsangit day di pusok mo, malaglagit ko dagidi, kay di ayan ayat ngayon kapinerdi. Magikaaklude magpagaro mun sa abareng kareng ulgo dalilang panangin ube, nakirot na tariken sa patakawan pagsye, na este kana panahon ko di ka pa'y genggen, abing na panang kutikot ko di ka pa'y
jay bye-bye. Hindi nalaos sa kakar ko, tutungti kastoy at tempo. At tugaw tanto, ito'y takiyak ko, jay bye-bye, ket magmatampo. Sa diyay hanian aragsan, sa diyay awan iridan, sa diyay makalimlinay, kay bye-bye ket nalinay. Nagigatin tiyak ko, iagmay na isa, kan karayong lae, asiliwak din ka, alang aruden tiyak ko, tinangkat may bayan, karalpas mo na'y kari-adi kalipatan. Maasik ka, tiyak ko, ket ipangag na, uliran ko'y puso, agit murang iaya, pilit murang jalgado, isudat sang sita, ay bueno biyak ko di lang kaligawa. Na minsan ba'y ko at ang irideba, ng parang atagos, kaladawang kaniya, ibugbog mo nga rude, didirudi ayan, namin sa pwede sa pitni ayan. Yes, ayan, sumala tayo, abalayan. Yes, sa balayan, umay kanta, agsalatan. O tangan niya kabulan, hindi ko indengan, kay danas laga silaw mo, bugat iba-ida. O naran niya kabulan, sansangit mo intingan, pinasingit na lumang ko'y kakasilawan, tapnon siyang mayaman. Nain ka ng lipatin, karin ka niyak na ibusin, samsamite ipatay, pupulang kerak nuli, nang laylayan ni ayan, ikakadi para sa bagay, untutoy ko daraseng naikete. Nuin ka ng lipatin, kaya pa Kalma ka lang kami, sorry. Hello to my Maribel Bermejo, Ate Lourdes Kalamaya. Happy watching. Isang mapakabiyagan, ang murmuray na itimata, yan isang makaagas, magliliwat igaunda. Isang maruti sa wena, at isang magkakura, at isang aray awen na ka, na isang pamagustuhin ka. Uray at ang aming kanyang karigay, uray pa'y luwang pupong tuta, uray pa'y luwang paspasunoda, nulis mataglikak mapagmayan. Isip, umisip kawan biyag mo, lawlaw ang kaman, ibalutong mo, naisip mo, isip mangay ayo, hindi puso ng buwan dilim do. Isip,
Which maneha karidad shout out ken ka. Apo inalak si ka. Yan. Ore Yan, la naglingit. Ore laglingat amin ah. Ano siya? Ha? Dayang-dayang? Bahala kan, Reggie. Ipasok mo latan no anya dahil may ipasok mo. Ipasok mo latan. Yan, ipasok mo latan. Si kalat at Makamu ka na tamang ipasok ken. makaapo ka't pinagbiyak ben. Yes, dayang-dayang. Woo! Everybody dance. Ay manang ura adunay di kakikala day tanay lang ang mamatnang nailumlumet kayamit iutan asipay dagita nakautang amta utang met akalibutan ay manang kunga ura bagay ket nagan nga urang utang ay manang urang utang kay agsingir in kanilemengan nimdak sanggasat di mo nasiputan naladawen tapno ni lemengan ay manang urang adunay diin ka igala day tanay lang ang mabaknang nailumlumet gayamit utang. Ayan, para may amin-amin nga, adat di na Hawaii. Biyak ni Hawaiiano. Please welcome Florence Domingo. Di pa nagbiyak, iapong Hawaiiano. Di amuda, manam ay ibiyak mo.
aso igabernak darat ken tako ada ang tulang maipay mayupo maipal malais kadagi talikod Ay, bakula. wala man Spaghetti pa baba. pamulinawin pusok hindi aman tuwing umas-aso agrayon na sa diyan panunutin man di ka pagitutulnan tuwi agayan agrupnoy dita sa diyan SMT jak malipatan kana sudi unay anagan uray sa dinti ayan lugar sa dinuman awawagan tiyak sarday danagan muwang kasampitan nung malagip ka pusok di mabang-arang. Hello, Miss Dayan Sarmiento. Happy watching. Di ayat di may sama ubing nasamsam itye mahasmin kasla sabong nga pagukran iti bulan di Abril di ayat di may sa alakay aglalo no agkabaw napait napait na makasukar Baybay ang taubing olelo Sumapul katay balo Akapat matatauban mo Kenday tatupul mo Baybay ang mapanunutin Di ayat di may sanga ubing Aglalo Luwatan makinaywane Ay, ate Dumali, Talumboy. Indeng haman o imnas Dainga ganmang rinda Kadagi tuwi na umunay Di gumaw gawawa Amber nga di ayan Ritmo siga pugen ka Nasiga awan sa bali Ingay nawaman kay tuwi rinda Apay, day tanangin At mayin, kasmang dua-dua Reno iba, garuk monsa Harap rapagin ka Saan biyak ko Una sinday tadwa-dwa Naawan enti ay ayate Udilaeng siksika Naawan enti ay ayate Udilaeng siksika Ay, Tita Emily Cervera, be watching. Hello, Tita. Tito Joe Cervera.